kawaray buot. Dito po ako sa store ng masasarap ang lapa. Mga bread. Mga presyo niya. Wagas. Punta po tayo rito dito po tayo sa mga ayan siya mga presyo $48 sarap niya yung mga drink nila mga presyo yum. Ora sin sa bukid. Ito, mura lang. Meron siya 29. Ito siya, ang daming caviar, yung, alam mo yung itlog ng isda. Ito malalaking caviar siya, o 3 piraso lang ang toppings. Ito, yummy. $38. Ito siya. See? Ang dami. Ito mura lang. Usually, marami nito sa atin sa Pinas. Ito siya. Simple lang siya. Walang maraming itchos. Ito, tabugok. Tabugok sa waray, pugitang maliliit. Tabugok to sa Samar. Ayan siya, mga kawaray buot. Dito ang tabugok mahal. Piralain ka piraso, 3 piraso, 3 kabukos mga kawaray buot, $25. Okay, yun lang po, Fusion Store.